din siya. Hato. Sa'yo na ko na nandiyo. Hello mga friends! Kumusta na kayo dyan? Ako ulit ito si JUSTMELAI at ngayong araw na ito, kakaiba ang ating vlog. Tayo ay mag cooking. Take 2. Tayo mag cooking. Take 3. Tayo po ay mag cooking vlog. Ayan, ganun. So, first of all, I would like to mention ang ating hindi sponsor, new friend natin na pinagkuhaanan ko nitong ating ingredients. So, ito siya. Wala tayong green screen. Basta, ito siya. Ilalagay ko na lang dito. Shout out to Sir JP Vlogs. Taga dito rin po siya sa Japan. At, na madalas siyang dumadaan sa aking feeds. Ako kasi natutuwa ako sa mga vlogs niya at saka may kapupulutang aral naman ang kanyang mga vlogs. Talagang maganda. So, nagka-interest lalo ako nung makita ko yung kanyang na nilulutong mamaya iluluto din natin. Kaya si JUSTMELAI. So, ayun na. Let's start, guys. Mag-intro na tayo. Nag-intro na ako kanina. Intro ulit. Bala na. Sige na, start na tayo. So, ayan. Ito na nga mga friends. Tcharam! Ayan, malambot na siya. Wala na yung wala na yung kanyang tigas-tigas, di ba? Oh, ha? Yun, oh. Di ba? Uy, sarap niyan. So, may timpla na siya, guys. Ayan, na yung kanyang timpla. So, ang mga ingredients, papakilala natin sila. Ito na. Pabibili ko pa lang sa supermarket, guys. Ito ang ating eco bag. So, syempre, kailangan ng maraming mantika dyan. Tapos, ang flour. Alam ko, flour yun eh. Flour. Tapos, kailangan din na ng cornstarch. Yan. So, yan lang. So, ayan na. Okay, baby. Ito dumating na ang ating Unika J, ha? So, yan. So, balit na kasi ang ating space. Kaya, pagpasensya na natin kung ganito lang ang ating space. Yan. Una sa lahat, natin ang flour. Hindi ko na na-review yung vlog ni Sir JP. Basta, hindi kaya yun. Bahala na. Basta tansyahan lang yung tansyahan blues. So, huwag na daw natin titimplahan yan kasi may timpla na yung chicken. Marinated na siya. Parang yung cornstarch, konti lang. Mix lang natin siya. So, mga ganyan lang siguro. Basta, ang mahalaga yung manigas siya at maging crunchy. Yan ang pampakrunchy kasi. Sabi. So, halo-haloin natin para maghalo yung ating cornstarch at flour.
pusa lang. Wow! Wow! Okay. Ganun mo lang muna ihambon. Kaya tingnan natin kung juicy siya. Tingnan.
どうやってやんの？こうやって手で。いきます。Ang init. Ito kasi dapat eh. Oh, ayan. Ayan, oh baby, oh. Yay! Wow, juicy talaga siya tingnan. いただきます。熱いね。うまっ、うまっ、うまっ、うまっ、うまっ、うまっ。 Uma? Umay? Do, juicy? めっちゃジュース、やっこ大好きだこれ。Oh, talaga? Wow, very good. Galing ni Mommy magluto, ah. It's really delicious. Very tender. Tender って何？ Tender, may tender juicy chicken. Tender? 何？ Soft. Soft siya. Ako nga, paano? Try natin. Hindi siya ata naging crunchy eh. Kasi konti lang yung ano eh. Crunchy? Crunchy ba? Ah, hindi lang narinig yung ano. Ang init. My goodness. At sweet. Natin. Masarap. Kahit wala ano sasawan. Ando yan. Pero sasabay natin sa ano, Timang Tomas Pigasin. Harap. Ang sarap. Idol, ang sarap. JP Vlog, PINOY Vlog. Sarap. Nami order sa Nagoya. Ano, Nagoya no sto. Nagoya! Ay, Nagoya doon. Hindi. Pachigi sa Chikagata sila. Ito yung ano, yung balat niya. Sarap. Sarap, maybe. Sarap. Sarap. Look at that niya. Rate it from, ano, 1 to 10. Pinakamataas, sibang higher, 10. Rate. 10. 10? Wow, sagoy. Sagoy dyan. Ang galing naman. Ang sarap, grabe. Bili na kayo. PM nyo ako guys, yung mga taga-Japan. O kaya, nilalagay ko yung, ano dyan ni Sir JP. Yung link niya. Meron siyang web, meron siyang page sa Facebook. Yan, kain na muna tayo. Yummy. Hello guys, this is JUSTMELAI at nandito Tadaan! As usual, laging gano'n ang umpisa natin. So, ako nga po ito, si JUSTMELAI. Sabi ko na sa inyo, ako nga ito eh. Kakaiba ang ating vlog. Tayo ay mag cooking. Take 2. Tayo mag cooking. Take 3. Tayo po ay mag cooking vlog. Ayan.